Check middle frequency. Lower frequency. Okay, preparations are ready. Let's play whole music. Ate! Nasa mga yung tagaluluto natin ng mga kababayan. Ano lang ka? Ang tuwag ba na? Papatiin ba yung bibig? Mamating-tain! Okay, next naman. Ang tuwag ba na? My brothers, audio classic, ready, 3, 2, 1.
Mega Meg.